yung lulutuin kong hamonado. Magtaka siguro kayo bakit ganito ang pagluluto ko. Kasi guys, porket wala kaming refrigerator, ang sistema ko sa pagluluto ay yung sistema na hindi basta-basta masira ang mga karne. Kaya ito ang napili kong handa namin, ito yung hita ng baboy. Ay pinagsama-sama ko sila, pati itong liempo. Yan, lahat-lahat yan. Pinagsama-sama ko dito sa parang batya na melamay. Parang basin na melamay. Pinagsama-sama ko sila, minarinate ko para maiwasan na masira, para magamit namin ngayon dahil today is January 31 at mamaya na yung medianoche. Kaya ang naisip ko ay ganun lang ang gawin ko dahil today 31 ay punong-puno po ang supermarket at hindi po tayo makasingit dahil sobra nakakasingit din. Pero kung gustuin mo, pwede rin, kaya lang siguro 4 na oras ang pila mo doon sa supermarket para makaabot doon sa cashier. Ngayon, 3 putahe ito guys ang ginawa ko, pero sa gabi dito silang lahat. Minarinig ko sila ng okay, nakita nyo naman bakas ng lemon. Maraming lemon. Tapos, unang-una ay nagdiktik ako ng garlic. Pinahiran lahat ang surfaces ng karne. Bago nilagyan ng toyo, nilagyan ng pepper, black pepper. Tapos, dinagdagan ko pa ng konting asin para sa ganun ay matulungan niya ang pag-preserve. Ayan. At nandito siya, maraming garlic at maraming black peppers. Nakita nyo naman ang bakas, daming black peppers, no? Kasi makakatulong sa pag-preserve yan. Ngayon, itong ginagawa ko ngayon ay 3 putahe. Okay? Kami-kami lang naman. Siyempre, mag-celebrate tayo today dahil today is the last day of 2021 at papalitan na mamayang 12 midnight ang 2021 ng 2022 at wishing, ayan, nagpapaputok na dito sa kawali. Ayan, nakarinig lang ng 2022 ay pumutok na yung kawali guys. Ayan, narinig mo? Ayan, sana naman ay walang magpaputok mamaya dahil alam nyo nakakatakot dahil maraming nagkalat na mga gasoline in anywhere here in Bohol today or this time dahil nga sa kawalan namin ng kuryente ay lahat ay may gasolina ngayon para sa generator, para sa lamp, para sa pagluluto, ganon dami. May mga gas, mga petroleum products kaya nakakatakot magpaputok ngayon. So, ngayon 3 putahe. Meron ako ditong itinabi para panggisa ng pansit. Okay, 1. 2 is itong liempo ay ginayat-gayat ko ng maliliit para sa humba. Gagawa tayong humba. At dito naman ay prinito ko muna. Ayan. At ito ay gagawin natin pininyahan or hamonado. Pork hamonado. Ayan. Yung hita ng baboy. Ayan. So, ayan guys ha. Yan ang i-prepare natin today para salubungin natin ang 2022. Wala tayong marangya na mga handa dahil po ganito nga sitwasyon, walang refrigerator. So, ang gulay ay syempre hindi mawawala ang gulay natin. Meron tayo ditong ito yung cauliflower and broccoli. At sa prutas naman, meron akong hinandang grapes, oranges, and apples. Yun lang. Ating prutas guys. Hindi tayo marangya ngayon. And then, ang para sa sweets namin, gagawa ako ng fruit salad. Yun lang. Pero konti na lang. Hindi nakatulad noon na marami. Okay? So, yun guys. Ang i-share ko for this last day of 2021. Nakakalungkot man, pero gawin natin masaya. Okay? Dahil kay Typhoon Odette, nangyari ang lahat ng pighating ito. Pero kami ay, awa naman ng Diyos, ay okay naman ang panubig namin. Nakapaglaba ako ngayon. Kaming dalawa ng asawa ko, nandun pa nga pinagpapatuloy niya. Buti na lang at marunong din maglaba, tinulungan niya ako.
Ayan guys, at mamaya matunghayan nyo kung anong mga handa natin. Kahit na ganun man, ay makapaghanda pa rin. If there's a will, there's a way talaga. Okay? Huwag mawala ng pag-asa. Bagkus palakasin ang sarili at with prayers, malalampasan natin ang lahat ng 3:15 lang. 3:15, ganitong makulimlim. Akala ko 5:30 na. Gumagawa kami ng guys, ng fruit salad. At dito naman sa akin, ayan, nagpiprepare na kami habang maaga pa. Ito, dinamihan kong gawa dahil may bibigyan ako guys. Ayan, marami. Ang laki ng kawaling yan. Punong-puno yan. Yung pansit na yan. Nakalimutan ko ang video kanina paggawa ko. Andito naman yung Seasons Tropical Fruit na maliit lang na lata. Yun ang gawin ko. At sila ay kinakayod pa nila yung mas gusto kasi namin yung mas marami ang buko. Tapos ito halo natin kondensada, yung Alaska, yung Nestle cream, yung ito, yan, nata de coco, at saka yung Alaska, saka yung lagyan namin ng cheese para medyo maalat-alat. Ayan na, ilagay mo dito. Lagay dito. Put it. Wow, very good. Ang daming buko. Yan ang gusto naming salad. Ngayon, gumawa lang kami ng maliit, ng kokonti, para enough lang na maubos namin hanggang bukas. Kasi wala tayong refrigerator. Paano naman kasi ito si Odette? Typhoon Odette, ginawa niya lahat itong paghihirap namin na hindi kami maka-stock ng pagkain. Ayan, ang buko. Sarap. Lagyan mo siya ng ang ganda ng color. Oh. Tapos ito pa, green. Buksan mo to. Nata de coco. Ay, tapo na. Wag alisin mo na yung liquid. Okay. Alisin mo muna, itapon mo muna. Nice. Lagay mo lahat. Lagay mo lahat. One jar. One jar. Okay na. Then, prepare the Nestle cream. Oh. Enough na yung isa, Papa. Isa lang. Kasi kukunti naman eh. Ayan. Lang, wala tayong rep. Paano ito? Alam mo kung saan ako palalamigin to? Doon sa tubig ulan sa naipon doon sa labas. Ilagay ko to sa jar na talagang sealed talaga, na close talaga. Ibabat ko doon para siya lumamig. Ganon ang ating chiller ngayon kasi wala tayong refrigerator para lumamig siya. Okay? And then this one, open it. Open it. Oo. Kahit ano na lang, ano yung grater na lang. Wow. Condensed milk. Ayan. Wow, so creamy. Parang mayroon tayong ice cream. Parang ng ice cream ito mamaya. Diba? Kasi papalamig natin doon. Mamaya. Sa malamig na tubig, ulan sa labas. Kasi ang lamig-lamig doon. Kaya ito, lalamig din mamaya. Parang naka-chiller din siya. Okay? And then, cheese. Okay? Ayan. Ganito ba kayo guys? Ang dami namin, ayan siya Si Marco, si Papa, at ako. Ayan, si Gian nandun, nagkukudkud pa ng buko, pahabol. Ayan, marami tayong buko salad ngayon. Wow, sarap. Malat-alat na matamis dahil sa cheese. Okay. Ganyan. Tuloy ang ligaya sa New Year. Yes, napaka-colorful ng fruit salad at napaka-creamy. So sweet, creamy, and so yummy. Ayan. Yan ang pabuenas natin itong 2022 na darating. Ayan, napaka-sweet at
colorful na buhay ang may dudulot sa atin na full of hopes na yan, green meaning hope, and red for good life and love, and then creamy and sticky to be together, families and friends together, Ladies and and gentlemen. happy festivity color meaning party happy. Okay, masaganang 2022. Oh, ayan, sarap. Kuraw. Ayan, nakahanda rin guys. Oh, see? Nakaraos. Walang Odette na makakapigil sa atin. Okay, tama na. Marami na masyado. Very beautiful fruit salad. Ayan, buko salad. Meaning, buko means young coconut. You see that? Yung young coconut na yan, guys, hindi namin binili. Kinuha namin sa puno namin. Lakay ko doon sa puno ng niyog namin. At nakakuha siya ang dami. At ang ganda ng laman. Okay? So, ayan, may fruit salad na. Very good. Guys, oy, problema naming dalawa. Problema namin dito sa bahay. Wala kaming chiller o refrigerator. Ang ginawa naming chiller ay ganito. Ito, papakita namin sa inyo. Punta natin. Ay ganito guys, medyo masama at kami kinakabahan. Pero at the same time, kung itong ulan na ito ay ganito lang mahina, okay lang. Huwag lang sanang lumakas para magkaroon naman kami ng tubig lagi. At ito ang aming chiller. Look at this. Ito yung iinumin namin mamaya. Ibinabad namin dito sa pinag-iipunan namin ng tubig. At ito yung ayan, Espumante at saka yung Carlo Rossi na wine. Ayan. Mamaya, maiinuman kami na malamig. Okay, systematic, di ba? Oh, di ba? Meron ding malamig. Ayan, may nakikialam dito nagmimerienda kami dahil katatapos lang maglaban ng kumot. Tapos na akong nagluto ng pansit, ng humba, at saka yung pininyahan na tayo ng baboy or yung hita. Ayan. At ito naman ay nakikiambag naman sa chiffon cake dito. Ayan. Ito lang ang social. Kanina pa yan kain ng chiffon. Naubos na ang chiffon namin, hindi na inabot ng midnight. Ayan, kain tayo guys ng chiffon at black coffee. Ayan. It's 31, it's like this. Maulan, malungkot. Malungkot kung talagang payagan mong maging malungkot. I-adjust mo sarili mo. Wala pang kuryente, guys. Walang kuryente. At least kami dito, awa naman ng Diyos, dahil nga napilitan kaming bumili ng generator para maayos yung bubong namin. Meron na kaming light sa paggabi, meron kaming generator, pero yun lang. Maingay lang. Ang ingay. Oh my God. Tapos itong internet, minsan ay pasumpong-sumpong kaya hindi ako makapag-comment, hindi ako makapag-post. Naman yung ating broccoli and cauliflower. Yan ang vegetable natin. Alam nyo kasi kung bakit yan ang inanda ko. Colorful siya, and then the favorite of our sons na lagyan ng parmesan, olive oil, and fried garlic. Gustong gusto nila yan. Gustong gusto. Kaya yan ang inihanda ko. And then isa pa, masustansya. Tapos ito ay hindi makita. Hindi makita, guys. Oh my God, hindi makita. Anyway, mamaya. Ito na yung maruya ko, guys. Ayan, isa sa ilagay natin sa pagkainan sa Medianoche celebration. Happy New Year 2022 na. Mga ilang minutes na lang. Kain na tayo, guys. Eto mga hinanda ko, simpleng handa, kahit na wala kaming ilaw, ayan, maingay ang generator, at may mga paputok na dito sa amin, kahit wala pang 12, at yung dalawang
mag-ama, ayun, ay kumakain na sa mga handa. Ayan, Happy New Year daw. Happy New Year. Happy New Year. Handa ko is that may humba dito. Sorry guys, hindi nyo makita. Inihanda ko, ayan. Papakita ko. At ito memorable, kaya kailangan kong i-document. Dahil ito ay New Year na ganitong mapait dahil wala kaming kuryente, kaya maingay. Pero okay lang. Nakakaraos din. Ang tubig din, wala ring tubig sa mga faucet namin. Pero nagawan din namin ng paraan. Ayan, ang ganda oh. Ang sarap ng humba. At saka nagawa ako ng maruya, pansit, at saka itong pininyahan. At yung gulay natin na broccoli and cauliflower. Tapos meron tayong mga mainom na ganyan. Ganyan, coke. At may mga sipon tayo, may fruits naman tayo. Masagana ang 2022 natin. Ayan, kompletos, recados, kahit simple lang. Hindi masyadong parang niya. Happy New Year! Pero ayan, oh. Dumati na kayo. Happy New Year! Wala. Happy New Year! And then, meron tayong fruit salad dito, nakatago dyan. Yung buko salad. Ayan. Okay na. Si Marco, tulog pa? Luya na lang. Anong oras na? Yan, sasagot mo. 3 minutes na lang. So, you open that. Yeah, hey! Teka lang. 3 minutes pa ha? Bilangan natin. 3 minutes. 3 minutes. Wala naman si Marco. Paano yan? Bago natin. Ha? Bago si Marco. Wala pa. Hintayin natin. Hey! Happy New Year! Hindi mo buksan. Uy! My gosh! Oh! Nangyari. Tumalsik pa. Yung sa board na to niya. 2022! Yes! Napuno ng champagne. Yung Ayan. kanyang Champagne. bilato. Yes! Good luck! That's good luck! Good luck! Better 2022! Yes! Sarap? Sarap! Yes!